Hi guys! Good morning, good morning, good morning! Ngayon, meron akong bagong vlog. So, mag-unbox tayo ng dumating na parcel sa akin from Lazada! Ayan. So, titingnan natin kung gaano kaganda yung quality na binili ko na gadget. Galing sa Lazada. So, ayan, yung binili kong item, galing siya mismo sa Xiaomi Laz Mall. So, ngayon, titingnan natin kung magkano ba yung price nitong gadget na ito. Ang original price nitong item na to is 10,000, yan, 990 pesos. At Poco X3 NFC smartphone siya. Ayan. So, actually, hinintay ko talaga yung birthday sale ni Lazada nung April 27 kasi yung price na 10,990 ay naging magkano na lang? 7,780. Ayan, less na po yung voucher at saka ayan, free shipping fee na yon. Ayan, so thank you Lazada sa pa-birthday sale mo. Okay, so mag-start na tayo mag-unbox. Titingnan natin kung gaano kaganda yung quality nitong Poco X3 na to. Ayan, so kailangan natin ng cutter. So, ayan, bubuksan na natin siya. Sana hindi ba to yung laman. Charan! So, eto na yung Poco X3. Okay, okay naman siya. Naka-bubble wrap naman. Safe na safe naman yung item ninyo. And, actually, hindi lang maayos yung pagkaka-bubble wrap niya. Pero carry na din siya. Ayan. So, ay. Tingnan na lang natin, guys. Kasi nahihirapan ang aking damdamin. And, tadan! Ayan, napaka-elegant ng box niya. Black. X3. Ayan. Then, yellow sa ilalim. And then, mga serial number naman siya. Ayan, no? From Xiaomi. Okay, 64 gig. Color niya is cobalt blue. So, ayan. Next na gagawin natin ay bubuksan na natin yung box. So, nakikita nyo guys, sealed na sealed yung box nitong Poco X3 na to. Hey, I love the box. Kasi ang ganda, napaki-elegant ng Poco X3 NFC. So, ngayon, bubuksan na natin siya. tada! Ay! Okay, yan. Okay. And tadan! So, ayan. Ano to? Bakit may ganito? Okay. So, ito na yung phone, guys. And then may nakaibabaw sa kanya. Hindi ko alam kung anong laman nito. May isa pa siyang box. Let's see what is inside of this box. Yan. Okay. So, yung laman nitong box na to is yung manual ng phone. Dalawang small booklet. Ayan. Okay, provided ng manual. And then, ayan, may free jelly case tayo. Yay! Yan, ang ganda-ganda. Transparent jelly case lang yan. Ayan, so yung laman ng small box ay the manual and then the jelly case. May free jelly case sila. Okay, ayan. So, magbubukas na tayo ng phone. Okay. So, bubuksan na natin tong phone. Ayan, sealed din siya ng plastic. Alright. So, tingnan natin yung specs nitong phone na to. Poco X3 NFC, Qualcomm Snapdragon. Ang kanyang CPU up to 2.3 GHz. Octa-core na yon. And then, yung display niya. Ayan, 6.67 inches. And then, yung camera niya, 64 megapixel. AI quad camera. Front camera 20 megapixel. So yung rear niya is 64.
Tapos, ayan, ito yung maganda sa kanya. Yung battery niya is 5,160 mAh. So, medyo matagal-tagal siyang malobat. And yung charging niya is fast charge, 33. Anong W? 33 watts. Okay, so yun lang. Magbubukas na tayo ng phone. Ganda, oh, ganda ng rear camera niya. Ang dami niyang camera. Ba't ganon? Okay. So, mamaya na natin bubuksan tong phone. Mamaya na natin i-on. Kasi meron pa tayong titingnan kung kompleto yung accessories ng cellphone na to. So, yung ibang accessories ay nandito sa ilalim. Okay, ayan. So, this phone comes with charger. Ayan, 33 watts charger. Pero, bilog siya. So, kailangan nyo ng adapter. Ayan, at saka, yun lang. USB Type-C. Ayun lang, walang headset na kasama, guys. So, huwag kayong mag-expect na may kasama headset. Huwag kayong expect kasi nasasaktan tayo pag nag-expect tayo. Huwag kayong expect kasi nasasaktan tayo pag nag-expect tayo. Nasaktan ako kasi wala palang headset dito. So, ayan. Magbubukas na po tayo ng phone. Hindi natin siya bubuksan. I-on pala natin siya. Okay. So, ayan, sealed na sealed siya ng plastic. Okay. Wow, ang ganda ng kulay ng phone na to. Ayan. Super ganda ng kulay. Cobalt blue po ito. Cobalt blue. Ayan. Okay. So, Gorilla Glass daw po itong sa screen niya. So, hindi siya madaling ma-scratch kasi Gorilla Glass. Actually, hindi nga nagkaka-scratch yung mga Gorilla Glass eh. So, I think no need na maglagay ng tempered glass. Pero for the safety, pwede pa rin tayo maglagay ng tempered glass. So, saan na ba dito yung on? Okay, let's see kung mag-on itong phone na to. Ayan! Poco, powered by Android. Poco X3. So, ayan. Ito na po yung naka-on na device. And then, isi-set up lang natin siya. Philippines. Terms and condition. Agree po tayo. And then next, yan, checking for SIM card. Ba't wala pa tayong SIM card? Okay lang yan. Babalikan na lang natin yan. Pwede naman balikan ng lahat ng bagay. Ayan. Pwede na natin itong i-skip. Kasi magkoconnect daw sa network. Ayan, accept na natin. Just a moment. And then, mag-set ng password. Later na tayo mag-set ng password. Next muna tayo para matingnan muna natin kung gaano kaganda yung phone na to. Okay. Yan, setup complete na po. You're ready to rock. Ayan, sabi niya, you're ready to rock. Rock and roll. Yan, loading apps na. Yan, loading apps. Ayan na siya, guys. So, napakaganda ng graphics niya. So, swipe natin to unlock para makita natin yung mga apps na naandito. Ayan. Whoop. Yan, may Lazada nang naka-install kasi galing to sa Lazada. Okay. Ayan. So, that's it muna, guys. Kasi unboxing lang naman tayo. So, for our next vlog, abang-abang, tingnan natin kung gaano kaganda itong phone na to para sa gaming. And siguro sa pagbo-vlog, tingnan natin kung maganda din yung camera nito. Okay, so see you again. Bye-bye you.